What's up mga kabangs? Welcome back sa aking channel kahit wala akong bangs. Hello, kumusta? In today's video tayo ay magko-cover ng Ironman, ALVEO IRONMAN 70.3, pero unfortunately late akong nagising. Dapat kasi alas 4 o alas 5 yung call time, pero time checks already 8 AM. So but diretso ako doon sa beginning ng run hanggang ma-meet ko ang mga tao na dapat ko i-meet. Wala akong masakyan guys, naglalakad ako. So kita-kits doon sa may finish line. Ayan guys, nandito na ako sa may finishing line banda for almost 1 hour of walking. Mga 5 kilometers yung nilakad ko, grabe. Nakakapagod. Antayin lang natin sila doon. Magpa-check muna tayo ng ating bag para makapasok. So, tara. Interesting guys. Beams, fancy vodka. Guys, ito tayo sa finish line banda. Maghahanap lang ako ng spot para makunan yung mga mananalo. More experience, so anything can happen. The basic car feels very got a little sauna. Caroline.
Filipino coming up through. Come on, Philippines! August Benedicto! Caroline Stiffer. Alright, that's how you raise everyone up there from Hong Kong. The first age group, well done, ALVEO. So I want to know the corner. Plus to bring everyone home. We do have a cut-off of 8.5 hours. We'll be doing our big check. Ayan, sobrang init guys. Hindi ko kilala yung mananalo. Kayo na bahala tingin sa video kung sino yung mananalo guys ha. Ayan, so nawala yung bangs. Ayan, tayo. And babalik na kami doon sa may eskwela ko guys. Antayin lang namin matapos ng lahat na itong quarter resulot. Ayan, so dito na kami sa eskwela ko. Yung buho ko guys ba, hindi ko maintindihan. Tindig siya. So pasok tayo sa loob, magpapaginaw tayo. Tipo gamay. Tipo gamay. Okay. Wala sa kalitro, dira? Ha? Sa kalitro? Vlog na vlog. Wala vlog ko. Gapo na no, nagtao. Ano, sayang mo. Rap-rap. Kaya na ka? Hindi na lang nag-cover, may ganyan na ito. All bisa na sir. Gang kapo na to. Ayan, so napagod ako guys. Nawawala na naman si Jorik. So Lord, kung talagang mabaw na to, hindi ko naman makikita. Naantay ko lang si CJ guys. So maya-maya uwi na ako para ma-edit yung video na to. Para ma-post ko. Grabe. Congratulations sa lahat na nanalo. Ang galing nyo guys. Hello dyan sa buhok ko. Best singer sa Davao. Hi sir. Hello po. Yan yung kanilang medal ngayon. Ganda no? Easy. Ayan, so we met Anshuwa, one of the greatest singer from Davao. And yung kanyang husband, Kubray, siya yung gumawa ng medal ng for this year's IRONMAN 70.3. Last year siya din yung gumawa. Ang ganda na kanilang medal guys. Ayan siya. Amazing! Ayan, so we met Anshuwa, one of the greatest singer from Davao. And yung kanyang husband, Kubray, siya yung gumawa ng medal ng for this year's IRONMAN 70.3. Last year siya din yung gumawa. Ang ganda na kanilang medal guys. Ayan siya. Amazing! Wave lap! So, Char lang. Congratulations.
champion ngayon guys. Ayan siya. Si Marco. Rolly. From Germany. Ayan. Hindi yan si Manang ha. Yung naka-white. Ayan. Yung nakayalo yung pants. Ayan yung champion for this year's Ironman 70.3. Hey guys, ang ending ng vlog for today. Thank you so much sa pagsama sa akin for today's vlog, the 70.3 Ironman 2019. I'll see you next year guys for ALVEO IRONMAN 70.3 2020. Bye guys, always love your family.